sabihin mo na lang ako at ikay umamin. Halika sa aking kamay, ako ay kaliwete. Out ka na sa rap game, parang nabarete. Litong-lito ka ngayon, puwet mo'y naturete. Nasuhete, minala sa katulad mong hinete. Nakabitin sa kabayo, maampas ang ulo mo sa poste. Parang ansuete, sa pugang kukote. Lecheng lyrics mo sa kalye. Understand me, hindi na kita kailangan baby. Di ba, napakinabangan na kita baby. At sa iyong pagbabalik, balik very quick. Bilisan mo at baka hindi ka uso ang rap shit. Pero paano babalik? Hindi ka naman nakapunta. Paano ka tatama? Di mo ko makasinta. Ginago mo ang rap game, tinangat-tanggap pa. Naglaho ang pangarap, hopeless ka ngayon. Kinahihiyan ang hip-hop, burlesque queen ka ngayon. Bato-bato sa langit, tinamaan ako pero hindi ako nagalit. Kasi sa katitira mo, tumaba ang aking wallet. Kaya tira pa, sige ba, para pag may sumobra, lilimusan kita. Pero dapat maghikahos ka muna. At kay Butch, magbalimos ka muna.